Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin ang Gold Live na eyeshadow palette nila. Ito yung nasa box, Sweetheart Color Eyeshadow Palette. So, tanggalin ko lang siya sa box. Maganda yung packaging nyo. Medyo similar sa Play to Slay. So, in fairness, meron pa siyang pa-foam dito. May foam at yung parang transparent something. So, medyo pinkish yung shade nito. Parang smaller version siya ng Play to Slay. So, try na natin. Wala siyang mga names kasi. And hindi nga pala paraben and cruelty free ang Gold Live na brand. Tapos, try na natin. Yung kabilang mata ko, lalagyan ko lang ng primer. Gamitin ko ng primer ng You Candy. So, yan. Itong isang mata lang ilalagyan ko ng primer. Para lang matest natin kung kailangan ba talaga mag-primer kung itong palette yung gagamitin mo. Okay. So, yung kabila, hayaan ko yung ganyan. Kasi, tingnan natin kung kailangan ba talaga. Baka mamaya pigmented naman siya. And matagal talaga yung kapit. Warning lang, hindi ako magaling mag-makeup. And konti lang yung alam ko sa makeup. Mahilig lang talaga ako sa makeup. Ganun. So, sa magtatanong kung marunong ba talaga ako mag-makeup, mahilig ako mag-makeup. Makeup enthusiast, kumbaga. Google mo. Wala masyadong light. Ito na lang sigurong pink. Itong old rose na lang na to. Gamit tayo na. So, medyo powdery tayo. Nakaganda hulog-hulog na. Sarcastic. Pigmented, in fairness. Parehas lang. Kahit wala siyang ano. Itong part na to na walang primer. So, dinoble ko na dito. Doble din natin sa kapit. Next, gamit tayo ng medyo orange. Wait lang. Gamitin natin yung katabing shade niya. Dito sa open lid. Wow! Kita agad oh. Try natin mamaya dun sa kabilang side. Dito sa ano. Walang primer. Kita din naman. Mas mabilis lang makita dito sa side ng may primer yung orange. Kasi nakailang balik ako dito sa walang primer. Ma-powdery talaga to eh. Try natin gamitan ng ano. Itong parang maroon. Boom. Hello. Kita agad. Yung presyo pala nito guys, ipapop ko ngayon sa ilalim ng screen. Wala ulit. Tsaka nagbe-build up siya. Powdery lang din. Nakikita agad yung darkness dito kaysa dito, no? Okay, dito kasi sa walang primer, kailangan mo i-build. Tapos, kuha lang akong parang medyo konti dito sa dark brown. Tapos, doon lang sa mga talagang corner. Yung
parang sa bone. Grabe, ang powder rin nila. Ganun. So, same brush pa rin. Dun tayo sa itong parang makinang na to. Dun ulit sa area na corner. Wow! Ang ganda! Ganyan lang guys. Doon sa may buto lang. Tapos ito. Balik ulit ako doon sa shade na yun. Ang ganda ng mga may matte shimmer. Oh. Intensify lang yung gilid. Konting-konti lang itong shade na to. Yun lang sa pinaka-outer something. Itong pink naman. Itong pink na metallic. Mas hindi powdery yung pink na metallic. Ay, yung ano, mga metallic, medyo hindi sila powdery masyado. Dry brushes yung gamit ko. Tapos ko nararamdaman ko nahuhulog sa pisngi ko. Hindi ko kasi masyadong tinatak-tak yung kapag medyo yung nandito sa metallic. Gusto ko bongga yung shine. Tinadab-dab-dab ko lang yung metallic. Kaya nararamdaman ko nahuhulog. Kailangan mga ilang patong para umabot ka sa ganito ka-intense na shine. So, balik lang ako dun sa orange. Nakakiliti talaga to. Gamitin nga natin ito pangalan. Eyeshadow brush na yung ginamit ko, putik. Wow! Kita siya in fairness. Kung saan-saan ko lang ito ilalagay. Nakita ng eyebrows, final touch. Pampaganda talaga yung mascara. Hindi na ako mag-highlight. Ano ba yan sa Maybelline? Hi! Glam look na naman. Sunday lang. Mag-edit lang naman ako sa bahay. So, test natin.
Ganda. Maganda yung palette. Para siyang yung Careline Play to Slay. So, laters, balik na lang ako. Time check tayo. 11:31 AM. So, sana matest ko siya medyo matagal-tagal. So, laters. Meanwhile. Eventually. Hi guys, sa time check muna tayo. 12:36 na ng umaga. Yun, literal, as in midnight na At gusto ko na talagang matulog. Kailangan na talaga. Dahil within 4 hours, gigising na ako. Dahil Monday bukas. Yung nire-review natin na product is itong Gold Live na eyeshadow palette, na Sweetheart Color eyeshadow palette. Yun, so far, halos katulad niya yung formula ng Careline. Ayan. So, ngayon, ayan na itsura. After 11 hours, ayan na itsura. Basta, yan na yung, 11 hours. Or lagpas na. Kung ilan man yung hours. Tartok na ako. Okay. So, i-rate ko muna. For availability, nasa 3-star lang. Kasi more on online sellers mo lang siya mabibili. And, meron sila sa Shopee and Lazada. I'm not sure kung meron nang nagbebenta sa Lazada. Pero sa Shopee, maraming nagbebenta ng Gold Live na products. More on mga China na user accounts. Pero meron ding mga nagbebenta ng Gold Live and mga Thailand or Chinese brand ng products sa mga Changi. Yung mga nagbebenta sa pop culture, Manila Sundance, yun. So, kaso, mas mahal lang konti sa kanila kasi may mga patong ngayon. Tapos may patong pa dun sa yung bayad nila sa renta nila dun. Yung mga ganong additional fees. Wait lang. Nagpalit lang ako ng earring. Hindi ko na maalala kung ano yung earrings ko kanina nung umpisa ng video na to. Marami akong ginawang video kasi. So, yun. Next is buildability. Yes, nagbe-build up yung product. And ayun, basta nag-build up naman, basta blend lang ng blend. Yung blendability, wala akong problem sa blendability. Kaya namang i-work through yung pagkaka-blend ng product. Longevity. Yung longevity niya guys, hanggang ngayon nandyan pa din yung ating artwork. Kung paano natin iniwan kanina. Yan. Pero syempre, kung matutulog kayo, kasi yung Careline niya, tayong tinest ko, nung tas nakatulog ako, nag-transfer yung eyeshadow sa pillowcase. And ayun, eto rin, ganun din yung feeling ko. Kasi oily yung talukap ko. Tapos, wala ata akong nakita ditong titanium dioxide na ingredient, which is yun yung nag-absorb ng oil. So, yan. Kaya kung makikita nyo, mas shiny or parang wet look yung itsura nung talukap ko. Pero, yun. Oily kasi siya. At saka, napapansin ko kanina nung nagbablot kasi ako kanina, doon sa isang video na tinest ko, may mga color pinks dito. Hindi ko mapakita sa inyo kasi hindi siya ganun super magiging visible sa camera ko. Yun. So, medyo nagta-transfer siya kapag nadadali. So, next is matte finish ba tong product na to? Yes, matte finish siya. Kaso kapag nag-oil up na ako, wala na. Hindi na siya nag-matte finish ulit. Yun. Hindi na siya, parang wet look pa din siya yung pakiramdam ngayon. Next is packaging. Maganda yung packaging nito. Ingat na ingat. Meron pang foam dun sa loob. For price point, ipapop ko na lang kung magkano ko siya yung bili ko dito sa product na to and kung saang or sinong user yung account na yun. Tapos nandiyan na rin yung rating. Next is, may scent. Wala siyang masyadong scent eh. Walang scent. Yung texture, maganda yung texture and formula. Maganda naman. May mga iba't ibang shade to guys. Hanapin ko na lang kung ano yung mga shade para dito sa Sweetheart Color Eyeshadow Palette.
yung mga ganito. Kasi may mga ganito na hold live na eyeshadow, nakita ko na. Pero iba-iba yung tsura at iba-iba yung mga colors. I'm not sure kung magkakapamilya yung mga yun. If ever nandyan naman, ipapap ko naman kung meron or wala. Ayun, so for transfer proof, hindi siya super magiging transfer proof. Dahil yung pagkaka-oily ng talukap ko, medyo nagka-transfer na kanina sa blotting sheet. Yun. So, yun lang naman yung pinaka-direct to the point ko for this product. All in all, nag-enjoy ako sa pag-design ng aking talukap, ng paggagawa ng eyeshadow na to. Nagustuhan ko yung output. I'm not sure kung kayo nagustuhan nyo. In fairness, pero yung yung highlight na wala na siya. Naglagay tayo ng highlight kanina dito, diba? Tsaka dito. Wala na. Hindi siya yung super tagal talaga kumapit. Yun lang guys. If ever may gusto kayong product na i-review, just comment down below. Also check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!